Naimbagal daw yung Ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Ka Ilocano Farm. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako po si Arnel. At shoutout nga po pala sa aking mga subscriber na patuloy pong sumusuporta po at nanonood po sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon Ka Ilocano ay natapos na nilang lahat yung mga posting bungkaling Ka Ilocano at nakakapaglagay na sila ng huling tie beam natin dito sa baba. Kaya nag-prepare na sila ng slab natin para sa second floor Ka Ilocano. Ito po yung pinapatayo nating bahay natin. Tara, samahan niyo po kami. Lalagay na sila ng box Ka Ilocano. Ito na yung huling poste na ipapatayo nila. Ito na yung nakadikit sa tinutulugan natin. Merong nagga-guide sa kanila Ka Ilocano kasi contractual tong ating pinapatayong bahay Ka Ilocano. Meron tayong architect. Naploringan na nila yung kusina natin Ka Ilocano. Ito yung kusina natin. At meron din nagka-tie beam na naman gumagawa ng mga ring dyan Ka Ilocano. At ito na rin yung pundasyon ng hagdan natin Ka Ilocano. Yan. Nabuhusan na nila. Medyo pumuporma na tong bahay natin Ka Ilocano. Yan. At merong gumagawa na naman ng tie beam doon sa harap Ka Ilocano. Yan. Tie beam pa Ka Ilocano, yung mga kulang na lang. Yan, papunta dyan. Mula dyan hanggang papunta sa kabila Ka Ilocano. Yan na yung tie beam natin sa garahe natin. Yan na yung huling bubungkalin nilang mga tie beam Ka Ilocano. Nagbubuhos na naman sila ng mga poste natin Ka Ilocano dito sa garahe. Yan na yung mga poste sa harap bago sila maglagay ng tie beam. Kinaumagaan Ka Ilocano, yan, tinanggal na nila yung box para matuyo na yung poste. At nagbubungkal na sila ng tie beam Ka Ilocano. Ito na yung huling tie beam nila na ilalagay. At sa wakas mabubuo na nila yung mga tie beam nila dito sa baba. Kaya puro pataas na tong gagawin nila Ka Ilocano pagka natapos nila yan. I-prepare na nila yung natin, yung second floor natin, yung slab.
Ilocano, naglalagay na sila ng tie-beam dito sa terrace natin. Ito na yung huli nilang bubungkalin. Kasi napatayo na lahat ng poste natin. Bale 21 lahat tong poste natin ka-Ilocano. Kaya ito na lang yung pinepesto nila. Pinepesto na nila ka-Ilocano. Sabi mo dito ni. Oh, bisa tahu. Yo. Ya lah. Sige. Gerai. Sige. Gerai. Sampai. Yan, naglalagay na sila ng ring ka-Ilocano. Kamu ngetanya sama saya. Nagbubuo sila ng tie-beam ka-Ilocano o biga. Yan. Tapos nagbubuoring sila dyan. Oh.
Maraming salamat sa panonood kay Ilocano. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel at napadaan lang at hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please sana naman po mag-subscribe naman po kayo ka Ilocano. Ingat po tayong lahat.